school nga, hindi ka nag-aaral? Sino nagsabi sa mama mo na online class lang meron? Palibasa, yung nega agad ang hangad. Online class is not equals to online learning. Lalapit ako sa camera at magmumura ako para hindi kayo agad lumipat ng view. Kumusta yung mga ka-answer? Ako nga pala si Piloso Paulo. Pasabayan natin si Vince Sentiments na nanggaling ang kanyang pangalan ng mga sentimiento ni Vicente. Ito naman ang filosofiya ko naman sa aking buhay. Ngayon pag-uusapan lang natin ang kanyang mga obra maestra. Si Vince Sentiments ay isang video content creator at dalawa silang tao na gumagawa ng mga video ukol sa mga bagay na mga trending ngayon. Kamakailan ay nagdala ng init sa social media ang kanilang rant videos tungkol sa online class na ginagawa natin ngayon dahil nga sa pandemya. Ito daw ay isang trilogy sa kanyang ginawa. Kaya naisip ko, para maging trilogy din ang ating video ngayon, puputulin ko sa 3 parte ang ating pag-uusapan na nakangalan din sa ating paksa ngayon, si Vince Sentiments. Unahin na natin ang Vin, ang vindikasyon. Ano ba ang isang vindikasyon? Yun ay isang pruweba. Ito ay tama, reasonable at inaaring ganap. Diba, justified ba ang kanyang mga ginagawa? Marami namang puntong tama si Vince Sentiments. Pero tulad na nga ng mga ganitong klaseng content sa social media na nagmumura at nagsisisigaw sa harap ng camera na kala mo ay laging tama, eh sumusobra sila minsan, di ba? Yun yung appeal, di ba? Yun yung sinasakyan nilang trend. Basta malakas ako sumisigaw! Eh ikaw na yung tama. Tulad ng isang parte ng kanyang huling video na online learning, nasa na yun? Online class is not equals to online learning. Na magandang punto nga naman yan. Pero mali yung pinanggalingan eh. Kasi hindi rin naman pag pumasok ka sa isang eskwelahan, eh matututo ka rin naman. Hindi utang na loob ng mga teacher, utang loob ng mga tao sa eskwelahan na matuto ka kung ayaw mo matuto. Problema mo na yan kung ayaw mo matuto. Kaya nga nandadaya kahit matatalino eh. Kasi wala lang silang pake sa matuto. Gusto lang nila pumasa. Gusto lang nila ng grades. Kaya yung ganong klaseng sentimiento, Vince Sentiments, alam mo, nagigets kita, writer din naman ako. Kahit ay tama, sa pangkalawakang pagtingin sa paksang ito ay hindi... Parang mas nakakabobo yung ganto. Alam nyo nang sandali lang ang attention span ng tao eh. Nakaka-boring! Ngayon naman, reasonable ba itong ginawa niya? Oo naman, dahil nga ito ay mainit na topic ngayon at dahil nga bago pa lang ito nangyari, eh hindi handa ang ating mga teacher. Sila rin ay nag-a-adjust sa mga bagong panukala, sa DepEd, mga iba't ibang ano. At sila rin ay sabay natututo kasama ng kanilang mga estudyante. At ang laging depensa rito ay, dahil nga isa tong trilogy, ay may kanya-kanya silang punto. Pero mamaya natin pag-uusapan niya, nasa unang parte pa lang tayo na ating video. Nang wawarsyak talaga kayong lahat eh, no? Ayoko ring ma-issue, kaya hindi ko siya puputol-putulin. Tulad ng ginawa niya rito. Inaaring ganap ba ito? Ito ba ay justified? Ang ginawa dito ng Vince Sentiments ay gumawa sila ng magkakaaway sa 3 punto. Diba? Sa punto ng nanay, punto ng teacher, at punto ng isang estudyante. Pinag-aaway niya. Mo kung isa tong storya, nasagot na nung teacher yung mga hinanaing nung nanay. Blended learning, diba? Kasi hindi naman lahat ay kailangan mag-aral ng ganitong paraan ng online class kung ayaw mo o hindi kaya ng estado mo sa buhay, di ba? Kapag wala kang laptop, mabagal ang internet, siya naiintindihan ko yan. Itong sa estudyante, parang inuulit lang yung sinasabi nung nanay nung simula. Mas bumenta lang ito dahil syempre, sino ba nasa social media palagi? Mga bata, di ba? Mga nag-online class talaga. Hindi naman mga nanay na mag-share niyan agad. Isang bata sa social media, tama siya, sabi ni atin lahat nararamdaman ko to kasi naisip ko to, iniisip din niya, tama rin yan, di ba? Yun yung ang iniisip at kumakalat agad to, lalo na sa parehong sentimiento sa nilabas ng Vince Sentiments. Ang ginagawa nila dito ay kinukuha nila yung pinakapangit o isang dimensyon lamang na opinion sa isang bagay at yun ang isinusulong nilang punot dulo ng isang opinion. Tulad na nga lang dun sa nana, ano bang kailangan ng online class na yan? Napakadali mandaya. Ganon din naman yun, kahit pumasok siya, kung gusto niya mandadaya rin naman yan eh. Online man yan o offline. At kinabukasan nyo yan! Kaya kung storya to, dapat hindi na sumagot yung estudyante doon sa sinabi ng teacher. Kasi yung teacher na yon na rant, eh sinabi na niya lahat ng mga sinabi na katanungan o sabihin na nating rant na sagot ng nanay. Kaya ngayon, nagmumukha na lang siyang para nung panahon ng mga Romano, ng mga nag-aaway na gladiator sa isang arena, walang pake
ang mga hari at reyna o dito ang mga netizens kung maganda ang execution, di ba? Kung maganda ang saksak ng isang gladiator doon sa laban. Ang gusto lang nila ay yung dugo. Gusto lang nila, ang importante lang ay merong mamatay at merong mapugutan ng ulo. Sa ganitong konteksto ay mapagmumura, lapastanganin yung pagkatao, magbigay ng mga walang kwentang mga argumento o mga jokes. At yun ang gusto marinig ng tao. Gusto ko marinig na pinagmumura niya to kahit walang sense. Gusto ko lang marinig. Are you not entertained? Doon na tayo sa ikalawang parte. Diba kaalam ikaw lang may trilogy, Bean Sentiments yun naman ay ang sense. Diba? Sense. Nasaan ang sense nito? Ang nakikita ko sa mga sinasabi ay ipalawak ng isang paksa sa mas nakararaming tao. Tulad ng kanyang ginawa ditong series na KPA, kung pwede lang. Ibig sabihin, kaya ganito kapuputok ang kanyang mga bida ay dahil hindi niya ito magagawa kung pwede lang. Seryoso ka ba? Seryoso? Kung pinayagan ka, ganito ka makikipag-usap sa isang kapwa mong tao. Na hindi naman lahat ay kaaway mo. Iba ay parte lamang ng isang sistema. Sila ay kasama lamang sa mga umiikot na gears doon sa sistema na ginagalawan nyo. Sinasabi ko sa inyo ngayon pa lang na hindi mo kailangan sumigaw para manrant. Hindi mo kailangan maging emosyonal para manrant at para ilabas ang opinion mo. Paano ka kakausapin ng matiwasay ng isang tao kung sinisigawan mo siya tulad ng ginagawa mo dito? Kaya pinapakita nyo lang na pag pala nagrarant ako, kailangan ko maging ganito kaingay, ganito ka kasi cool. Kasi ang angas tignan. Kaya hindi magandang rason yung kung pwede lang. Kahit pwede yan, hindi ka dapat ganyan makipag-usap sa isang taong kinaiinisan mo. Kasi bumababa ka lamang sa level ng binibigyan mo ng argumento mo. Diba? Kumbaga nagbabatakan tayo pababa. Hindi dapat to KPL, dapat to KBL. Kung bobo lang. Kung bobo ka, ganito ka magbibigay ng opinion kung papayagan ka. Parang mas nakakabobo yung ganto. Parang hindi narinig ng mga iba't ibang karakter yung mga sinabi ng mga unang runs. Pinag-aaway-away mo lang, nagiging polarizing lang, pinaghihiwalay mo lang yung mga tao kaysa pinagsasama-sama mo sila at hinahayaan mo silang intindihin ang bawat opinyon ng bawat isa. Kasi tandaan nyo, hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bawat isa, di ba? Hindi natin alam, ano ba ang curriculum? Mahirap ba gawin niya para sa isang teacher? Sa isang teacher, ano ba ang pinagdadaanan ng estudyante? Yung mga teacher, ang dami niya yung mga matatanda na hindi pa, mga boomer na hindi naman naiintindihan ng social media. At doon na tayo sa panghuli at pinaka-paborito kong parte ng tatlong parteng video na ito ay ang menstruation na lang. Total, ito yung madugo parte ng video na ito. So dito nagdaan na yung yung bini-build up na nila yung conflict o yung tension doon sa karakter o doon sa bida na pagbibigyan na biglang magrarant. Ito na sa patin to. Puputok na siya dito. Sumagot ka! Paano? Dito yung sinasabi kong kinukuha nila yung pinakamalalang bersyon ng kabilang panig para isulong yung kanilang punto. Nakita mo dito, di ba? Kahit sino naman may inis sa ganyang klaseng guro Pero hindi lahat ng guro ay ganyan. Gasgas na! Ang sabihin, hindi lahat ay may gadgets! Lahat naman ng tao ngayon ay nag-a-adjust, hindi lang ikaw, di ba? Lahat tayo dito ay nagko-compensate o nagko-compromise sa mga bagay-bagay dahil nga sa pandemya. At dahil inilalabas dito doon sa teacher yung mga pinakapangit na parte ng isang teacher. O naiintindihan ko, marami naman teacher dyan na kupal Marami naman dyan yung mga iiwan lang sa yung texto, iiwan lang isang PowerPoint. Salamat sa tuition fee mo, boy! Kahit nung dati ako nasa college, maraming mga ganong profesor. Maraming mga ganong mga walang silbing mga profesor na inuuna ang ibang bagay kaysa sa trabaho ang kanilang kinuha. Di mo pa pagkakailayo at di mo na pagkakailayo. May mga estudyante rin naman na kasing kupal nila sa sarili nilang paraan. At yun ay dala-dala ng hindi lamang sa online pero sa offline rin. Parang mas nakakabobo yung ganto. Alam nyo nang sandali lang ang attention span ng tao. Irony! Nakakaumay! Nakakaboring! Itong nakakaboring, anong pakialam ng eskwelahan kung nabobore ka? Naboboring ka rin naman sa eskwelahan. Ganun din naman yun Ano pinagkaiba nito? Di namin utang na loob ang atensyon nyo! Ang Netflix, 150 pesos. Hindi ko ito Ang maintindihan. HBO Go, 100 Edukasyon ba yan? Hindi naman. So, hindi siya magandang analohiya. pesos. Sa school natin, 50,000 pesos? Wala naman kami dyan. Iba yan di ba? Iba yung ginagamit mong pagkumpara. Sana ang ginamit mo ito ay hindi yung presyo, pero isa pang klase ng siguro learning module na pwede mo ipakita dyan. Pero tulad nga ng sinabi ng mga teacher, meron namang blended learning.
Pero sandali, si Tito Harry ba to? Laboratory fee, gym fee, tang ina nyo! Hindi ko to gets. Ano, dapat ba to putang ina? Alay ng I sa U. Sige. May security fee pa? Fee, diba? Maghapon Okay yun. P, diba? Pinaka nakakatawa sa lahat ng joke ngayon. na asis mo pa binabasa. Ang malala, binabasa mo na, pinapabasa mo pa sa... Maganda yung punto niya rito eh. Marami naman. Pero hindi lang naman sa online class yan. May mga modalities yan. Hindi ka napipilitan. Ulit-ulit na lang ako. Hindi ka napipilitan sa online class lamang. Binibigyan ka ng choice ng eskwelahan. Shagidi, shapopo! Okay, nagsimula na. Naghubad na siya. Tawanan na natin. Are you not entertained? Para kang nakikipag-usap sa maraming ID. Ang liliit nating lahat. Ano connect ko maliit kayo lahat? At yung ba, pag nagtuturo siya sa eskwelahan, yung magkakaharap kayo, doon naman, alalayo rin naman eh. Iba nga, naglalaswaan sa likod, di nakikita ng teacher eh. Pero ano punto nito? Hindi porket online class at madali mo kaming mahagilap online. Eto, hindi ko to alam. 24/7 na din ang announcements mo. Kung hindi ako nag-comment doon sa mga iba niya sinabi, ibig sabihin nun, gusto ko yung punto na yun. Kasi, pa, hindi-skipan mo lang kasi wala kami sabi. Kung gusto ko naman yung punto, bakit kailangan ko mag-mema, di ba? Ito, hindi ko to alam, itong 24/7. But kailangan nyo ba, hindi kasi ako nag-online class eh. Pag ganyan ba, kailangan nyo bang pansinin yung sinabi ng teacher? May mga ganito bang teacher? Kung may mga ganito teacher, kupar nga talaga yung mga teacher. Yan, di ba? Pag tapos na yung klase, tapos na dapat. Pero ewan ko, nung panahon ko kasi, kala ko, tagal na eh. No? Kahit tapos na yung klase, kunyari, hindi naman magaling magturo yung isang professor o nakakaantok siya. Ipapadala na lang namin, sabihin namin sa presidente na, sige, pasenda lang sa group natin yung PowerPoint na pinlay niya, di ba? Na inuulit lang yung sinasabi niya. Kasi minsan kasi, yung mga magagaling na professor o mga magagaling na mga teacher, pero silang dinadagdag sa PowerPoint na yun. Pero syempre, kung napagdaanan mo ng isang teacher, narinig mo na kung paano siya magturo, alam mo na sandali, wala siya, bago idadagdag sa sasabihin niya, wala ka ng pake. Padala mo na lang, babasahin ko lang sa bahay o pag tumatay ako, yung mga ganon. Ayaw ni Dr. Jose Rizal ng online class. Sino nagsabi? Ayaw niya. Tapos na. Hindi ko magets yun. Bakit biglang napasok si Dr. Jose Rizal? Pero sige na lang. Unang-una, hindi si Jose Rizal yung tipo ng bayani na sumisigaw pag nakikipag-argumento siya. Siguro sila General Luna. Punyata! Hindi magandang salamin sa ginamit nilang bayani yung ginagawa ng babae. Pindot ka lang ng pindot. Pindot. Hindot. Ginagawa. Ito na naman. Bagay nga menstruation, di ba yan? Sex, jokes. Yung ba yung naisip ng mga writer? Nagpareho kasi ng tunog eh. Ipasok nyo kahit walang dinadagdag sa laman. Kung hindi, yun nga yung klase ng lait na pinapakita niya throughout sa video na ito. Kaya yun, hindi ko alam. Wala ka naman makukuhang tama o mali sa mga sinabi ko. Ito lang naman na isang rant o isang opinion ko sa mga ginagawa ng Vincente sa social media. So, diba, pwede ka mag-rant na hindi sumisigaw o galit na galit o magpakita ng isang opinion. Yun ang aking sentimiento. So, diba, vindikasyon, sense, at menstruation. Diba? Ito ang tatlo na hindi ko pinag-iwa-hiwalay para meron kang konteksto ng mga sinasabi ko throughout dun sa video. Ito, dahil nga magkakaiwalay sila, syempre hindi napapanood ng ibang tao, kala tuloy nila one-sided lang, maiinis, magagalit sa social media, mag-share, kakalat, at yun ang marketing strat ng Vincente sa kanyang ginawa. Sa aking nakikita, o sa aking opinion, yun ang nakikita kong ginawa niya. At naging effective. Kung meron man siyang tamang ginawa dito, ito ay isa sa mga tama niyang ginawa. Dahil mas nakikilala yung mga taong mas maingay sa social media. Nangwawarsak talaga kayong lahat no? The liberators are greeted by joyful Filipinos, happy to be released from 3 years of oppression. Kapunot dulo nito, maganda sana yung gustong ipahiwatig ng Vincente. Pero hindi pa nila plakado yung execution sa kanilang mga ginagawa. O malay natin, plakado na nga nila. Talagang sinasadya niya ito para mag-viral, diba? Para mag-trending at para mas kumalat ang kanyang mga gawa. Siyempre, dahil nga daw trilogy, kailangan mo ngayon panoorin yung dalawa pa kasi yun yung konteksto ng sinasabi nito. At nung pinanood ko nga, hindi naman siya story. O putang ina, ayan, nagmura na ako. Wag kayong lilipat ng video, ha? Parang mas nakakabobo yung ganto. Talaga! Ako ulit si Piloso Paulo. Sana mayroong sense ng aking sinabi. Hindi ko rin alam. Hindi ko na ito naplano ng maaga tulad ng ating mga teacher na naghihirap din sumabay sa curriculum ngayon ng ngayong panahon ng pandemya. Huwag niyo mo tayo like, share sa mga
kaibigan nyo maraming sentimiento rin sa buhay. At huwag nyo kalimutan na subscribe. Piloso Paulo, Lauch!